iniwang natin ang Heritage Month na may temang Victory and Humanity, Upholding Filipino Heritage and Identity. Sa buwan na ito, inaalala natin ang nagawa ng ating mga nito, ang ating bayani na kung saan tayo ay malayan. Isa na nga dito si Dato Lapu-Lapu, na kamakailan lamang ay kinilala natin ang kanyang pakipagdigma laban sa mga Espanyol na nagdulot ng malaking tagumpay sa mga Pilipino. Hindi namang si Dato Lapu-Lapu ang nagbuwis ng buhay para sa bansa. Napakadaming bayani na halos hindi na makilala o kilala ng mga makabagong henerasyon. Di na ba nawala na sa isip ang dahilan kung bakit itinigay ng mga bayani ang kanilang buhay? Kung bakit mas pinili nila na kitlin ang kanilang buhay ng mga dayuhan kaysa makasama ang kanilang pamilya? Siguro, sa aking pananaw, marahil inisip nila na hindi magiging payapa ang kanilang isip, na ang mga Pilipino ay nasa ilalim pa rin ng mga pagpapaalipin sa mga bayani. Kaya, ang hangad namin sa selebrasyon ito ay may pakita maparangalan ang mga nagawa ng ating mga bayani. Kaya, tayo na! Tunghayan natin ang inihanda ng mga intermediate teachers para sa mga pagdiriwang ito. Lumipas ang maraming taon. Sigluman ang dumaan, alaala nila ang aking bawal. Talino at tatang na sa atin ay pabaon. Mga bayani kong tawagin sa habang panahon. Di maitatanggi sakripisyong ginawa ng ating mga bayani. Bayani na nagbuwis ng kanilang buhay upang kalayaan ay ating maanig. Andyan si Jose Rizal, Andres Bonifacio, Bilchora Aquino, Apolinario Mabin. Napakarami kung sila'y iisa-isahin. Mga kadakilaan nila'y matagal ang aking sasanggutin. Wari kong kulang ang isang araw ang aking ikukwento, sapagkat di lahat ay naisulat sa libro. Mga alyansang kanilang binuo, naging malaya tayong mga Pilipino. Ngunit nakakalungkot isipin na sa kabila ng kanilang mga sakripisyo, tila mga tao'y nakakalimutan na ang mga ito. Ng luha